Hello, si Manang Kusinera po ito. Um, actually, my real name is Lori Tibits. So, I have been in the US for quite some time. Kaya 'yung mga una kong video sa Manang Kusinera was actually where they were 'yung um, they were featuring 'yung kung paano ako nag-adjust sa pagluluto at baking um paglipat ko dito. Um, and simula nagkatrabaho ko, syempre uh, mas ma mas busy na. Kaya hindi masyadong nakakagawa ng video noon. Plus wala naman akong talent sa paggawa ng video. Wala akong talent masyado sa video editing at napaka-time consuming noon. Kaya hindi ko tinuloy yung ganong klase ng vlogging noon time na yon Nag-focus ako sa, aside from family, yung trabaho ko as a nurse. Um, anyway, ngayon, nakikita nyo, puro uban na ako. Um, midlife na. So, ito yung tinatawag nila na sandwich generation. And, sa ngayon, may sakit yung father ko. So, kahit nasa US ako, naka-base. Um, ang current na trabaho ko actually is online. So, I asked my employer kung pwedeng um, magtrabaho ako from Canada kasi yung father ko nagkasakit. Pumayag naman sila. So, nandito ko ngayon sa Canada, nakatira ko sa ate ko sa ngayon habang nasa ospital ang tatay ko. And, um, I have some observations lang. Kaya, kaya naisipan ko ng video kasi sa US, maraming mga ingredients na nag-cause ng, ng allergic reaction sa akin. Um, namely, ang, ang na ko na yung mga methyl parabens na ingredient sa lotions. Um, so any any parabens, kasi hindi lang naman methyl paraben. Basta may parabens sa huli, yon nagkakos ng allergy sa akin. And simula 2014 pa yon na naging conscious ako sa mga ingredients ng mga pinapahid ko sa katawan ko pati yung mga kinakain ko so hindi rin ako mahilig Uh, bumili ng mga processed foods kasi maraming ingredients na questionable sa akin and I don't know kung nakita nyo minsan sa Facebook na naisi share yung mga lista ng ingredients comparing food items sa US versus the same food items sa Canada kung ano yung difference sa ingredients nila ang daming banned na ingredients sa US I mean, ang daming ingredients sa US na banned gamitin sa ibang countries. So, nang ngayong nandito ako sa Canada, na curious ako, lahat ng tiniting, lahat ng let's say lotion, kung meron ako magitang lotion dito, kasi hindi naman ako nagbawon. Um, tinitingnan ko muna yung ingredients. So, nakaka and this is a curious matter kasi kahit yung mga papakita ko ha, So, itong barefoot na to. Kita mo yan na made in the USA yan. Right? Pero kahit kahit made in USA, yan o, made in USA. Ini-scrutinize ko yung mga ingredients niya. Walang parabens. Ito rin. I don't know kung anong brand to. Hindi ako familiar talaga dito sa brand na to parang sample lang sa oh, made in California pero wala ding para yan usually ang parabens kasi ang mga preservatives I don't know if you've been following me but um, some time ago sim simula 2014 I have been making my own lotions so alam ko kung saan banda makikita ang lista ng mga preservatives usually pinaka konte ang preservatives na nilalagay sa lotions. So, ang paglista ng cosmetics from pinakamuna, yan yung ingredients na pinakamarami. Tapos, yung iba, yung pinakakonti na sa dulo, so usually doon ko tinitinan kung merong parabens. Pero, tinitinan ko rin yung ingredients mula umpisa kasi ano bang pinakamarami you know so for example ito yung aloe juice aloe vera juice yun ang pinakamarami niya right so ito walang ano walang parabens marami siyang extracts ng kung ano nung halaman so parang botanicals ba So, I feel safe na itry to. Pero, every time mag-try ako din, sa kamay lang muna, like, eto, tinry ko ngayon. Sa kamay lang muna, and then, um, i-observe ko the next day kung nag-react ba ako, hindi. Kasi, sometimes, like, even yung Burt's Bees na lotion dati, Burt's Bees is supposed to be a very good brand, no, sa US. At wala rin paraben yun noon tinry ko yun dati. Tapos within a few minutes lang nangangatin na ako. Which I thought was masyado lang dry yung kamay ko. Kaya nag-apply ako uli. Nung pangatlong apply ko within like maybe in a matter of one hour. Then I, then, only then did I realize na nagre-react pala ako doon. Kaya yung akala kong pangangatin na akala ko dahil sobrang dry ng kamay ko was really nangangati dahil nagre-react ako. So, kaya talagang Uh, ingat na ako na no. um ito ren St. Ives and supposedly this is hypoallergenic I think I saw it somewhere no um kaya tingnan mo rin do para sa sensitive skin wala rin parabens dyan na try ko na rin to hindi ako nag-react so I feel safe using this um, although this one talagang gawa ata ito sa Canada yeah. I, th I think I, I saw nagawa siya sa Canada yeah manufactured by Canada Unilever Canada so so yeah um, yun ang mga observations ko parang mas safe yung mga ingredients dito no. Although I have to say na sometimes yung ingredients pag less than 1% in the cosmetic industry um uh, legal na hindi mo ilagay yung ingredient na yon sa listahan ng ingredients sa ano sa sa packaging. Um so hindi magiging in trouble yung yung company pag ganoon. Um, also, sometimes ang mga cosmetic uh, companies, yung mga manufacturing companies, nilalagay nila kahit na napakaliit ng, ng amount just to kind of promote it. Maybe, ang ganda, siguro maganda, let's say, extract siya ng kung ano um, na botanicals. Na kung alam nila na magandang pang-attract sa customer yon ilalagay nila kahit ka konti Pero pag alam nila na medyo baka mag-hesitate ang customer na bumili, let's say, um, kasi may mga parabens na, meron ding mga non-parabens na ingredients na maliit na maliit lang ang ihalo mo para yun, dun sa recommended amount. Pero sa sobrang liit, you'd, don't have to list it. Alam mo yan? So, yun ang natatakot ako minsan. Kasi, kahit hindi ko makita sa bote na nakalista, baka mag-react ako. And actually, right now, um, I'm starting to get itchy with that barefoot. So, tingnan natin. Um, abangan ko pa pag uh, magre-react ako. Kung magre-react ako, it Baka itapong ko yan <laughs> Sa pamangkin ko yan actually She doesn't live here anymore So I'm using her room um, And I'm trying to declutter uh, Yung sister ko Hirap na hirap pa siyang mag-let go Alam mo yan Ako kasi um, nag na ako Sa mga kwarto ng mga anak ko Nung finally Nagsink in na sa akin Na they're adults Already And they have their own lives to live And they're not ever gonna come back To the house To live with us unless magkaroon sila talaga ng problema let's say masunugan sila ng bahay wala na silang patirahan um, na kailangan bumangon uli y Yun, baka under such circumstances baka tumira sila uli sa amin pero for now they have their own lives yung panganay ko nga tumi uh, lumipat na sa ibang state no so mas malayo na so mas ma mas madalang ko na rin siyang makikita eh reality ng tumatanda ganoon talaga Okay? Till next time. Um, next time, ang papakita ko naman, ingredients ng typical na mga um, processed food items here. Um, na gusto ko rin makita ano ang hindi sa compare ko kasi wala naman akong items dito na galing sa US to compare directly side to side by side no pero i know of some um, I know of some ingredients na para sa akin questionable or hindi ko masyadong type. You know? Like, let's say, high fructose corn syrup. Makikita mo yan sa karamihan ng processed foods sa Pilipinas to use instead of regular sugar. So, so far dito, mas, naki mas nakikita ko yung regular sugar. Sometimes they use glucose. Um, and, hindi ko masyadong alam kung ano ang questionable sa glucose. Pero yung high fructose corn syrup definitely ayoko niyan um, and it can cause fatty liver you know? so next time next video yun naman ang bubulatutin natin yung ibang processed foods na my sister has has been trying to offer to me and tinikman ko naman you know? okay till next time bye bye